Magandang araw mga bata! Ngayon ay magbabalik-aral tayo sa ating mga binasang kwento at mga aralin sa gramatika na ating pinag-aralan upang paghahanda sa inyong nalalapit na ikatlong markahang pagsusulit. Kung handa nang makinig sa ating pagbabalik-aral, ay simulan na natin. Ngayon, ay simulan na natin ang ating pagbabalik-aral sa kwento at gramatika na ating pinag-aralan para sa ikatlong markahan. Simulan natin sa mga kwento. Natatandaan pa ba ninyo ang mga kwentong ating pinag-usapan? Ayan, ito ang listahan ng mga kwentong ating binasa. Una, Biyaheng Hilaga. Ayan, yan po yung pumunta si Lizette sa Ilocos na kung saan tinuro niya sa atin ang iba't ibang lugar sa Ilocos at ito ay kanyang natandaan dahil sa kanyang talaarawan. Ayan, sana ay meron din kayong talaarawan upang matandaan ninyo rin yung inyong mga memories o mga pinagdaan ng mga karanasan. Ayan, sumunod ay si Kit Pangit na matatagpuan sa pahina 173 hanggang 175. Diyan natin pinag-aralan yung isang pusa na maaaring sa iba ay hindi kaaya-ayang tingnan. Ngunit doon sa tagapagsalaysay na gumamot sa kanya, yung dinala siya sa apartment, ay si Kit ay isang mapagmahal na pusa. Ayan. At diyan din natin natutunan kung paano nga ba dapat natin alagaan ang mga hayop, especially yung cats nga, yung mga pets, na dahil sila ay may nararamdaman din na is lamang nila ay pagmamahal mula sa mga tao. Sumunod ay yung Anairo. Okay? So ito namang kwentong ito ay tungkol sa isang bata na kung saan mahilig siya sa mga elepante kung kaya't gusto niyang matulungan ng mga ito dahil ang mga ito ay nanganganib ng maubos. So gumawa siya ng isang poster po upang makalikom ng pondo para sa mga elepante. And the next one is Papyrus sa pahina 197 hanggang 199. Sa Papyrus naman po, pinag-aralan natin yung tungkol sa papel. Kung saan nga ba nagmula ang mga papel at ano nga po ba ang mga produktong nagagawa na mula sa papel. Okay? Sumunod is yung paglalakbay ni Ginoong Tubig. Natatandaan pa ba ninyo ito? Okay, yung naging isa siyang singaw or vapor, then nabuo, naging ulap, at then naging liquid siya, naging ulan. At doon nga, naglakbay siya sa iba't ibang lugar, sa karagatan, sa mga kanal, sa mga bahay, sa mga opisina o mga buildings, pati na rin sa katawan ng tao. Dahil lahat yon ay gumagamit ng tubig. And the last one is yung nasaan ang kapaligiran. Okay, si Nenet, hinahanap niya kung nasaan ang kapaligiran. Okay, at ang nakatulong nga po sa kanya ay yung kanyang alagang loro na nakapagparealize sa kanya or mas naintindihan niya kung nasaan nga ba ang kapaligiran. At ang kapaligiran ay nasaan? Nasa lahat ng nasa paligid natin, okay? Lahat ng nasa paligid natin, yan ay kapaligiran, okay? Now, ay may matandaan po ninyo ang mga mahalagang impormasyon, pangalan o detalye mula sa ating kwentong binasa. Ngayon, susubukan naman natin ang inyong kaalaman sa gramatika. Sana'y may natatandaan pa kayo sa ating mga pinag-aralan sa gramatika. Okay, ito ang listahan ng mga pinag-aralan natin. Una, pang-abay. At yung mga uri nito, pang-abay na pamaraan, pang-abay na panlunan, pang-abay na pamanahon, and then pang-angkop, pangatnig, at pang-ukol. Magsimula tayong magbalik-aral sa pang-abay. Ang pang-abay po, or adverb in English, ay mga salitang nagbibigay turing sa pandiwa, pang-uri,
o kapwa pang-abay. Okay, naglalarawan po siya ng maaring bandiwa, pang-uri o kapwa pang-abay. Halimbawa, si Binibining Jam ay mabagal tumakbo. Paano tumakbo si Binibining Jam? Mabagal. Okay. Sinasabi niya kung paano ginagawa yung kilos. Okay, another. For example, si Ana ay natulog sa kwarto. Saan natulog si Ana? Sa kwarto. Okay, siya yung nagbibigay turing. Sinasabi niya kung saan, kung kailan, o kung paano. Okay? So, ang mga ito ay tinatawag nating uri ng pang-abay. So, may tatlo po tayong pinag-aralan na uri ng pang-abay. The first one is pamaraan, panlunan, and then pamanahon. Una, pamaraan. Second, panlunan. Third is yung pamanahon. Magsimula tayo sa pamaraan. Kapag sinabi po nating pamaraan, ito ay naglalarawan kung paano ang pagkaganap ng kilos o galaw na isinasaad ng pandiwa. Ulitin ko, ito ay naglalarawan kung paano ang pagkakaganap ng kilos o galaw na isinasaad ng pandiwa. Or simply, sumasagot sa tanong na paano. Paano ginawa yung kilos? For example, si Maria ay mahusay gumuhit. Paano gumuhit si Maria? Mahusay. Good. Next is, masayang mamasyal ang kanila. Masayang namasyal ang kanilang pamilya. Paano sila namasyal? Masaya. Okay, so sinasabi po kung paano ginawa yung kilos. The next one is panlunan. Panlunan naman, ito ay nagsasaad ng pook o lugar o kung saan ang ganapan ng kilos o galaw na isinasaad ng pandiwa. Or simply, sumasagot sa tanong na saan? Halimbawa, pupunta kami sa parke. Saan kami pupunta? Sa parke. And the second one, dito kami mag-aaral. Saan kami mag-aaral? Dito. Okay? So, sinasabi niya kung saan gagawin or gaganapin or ginanap yung kilos. Next, pamanahon. Kapag naman sinabi nating pamanahon, ito ay nagsasaad ng panahon o kung kailan ang pagkakaganap ng kilos o galaw na isinasaad ng pandiwa. Or simply, sumasagot sa tanong na kailan. Halimbawa, maghahanda kami bukas ng masarap na salo-salo. Maghahanda kailan? Bukas. Next, pumupunta kami sa parke tuwing Biyernes. Kailan kami pumupunta? Tuwing Biyernes. Okay, next. Nag-aaral kami araw-araw. Kailan kami nag-aaral? Araw-araw. Naintindihan po ba ang tatlong uri ng pang-abay? Okay, sumunod naman na pinag-aralan natin ay yung pang-angkop. Si ayan, sana'y natatandaan nyo pa ito. Nanang G. Or tinatawag nating si Nanang G. Nanang G. Okay? So, magsimula tayo kay na. Pag sinabi po nating pang-angkop na, ito ay nag-uugnay sa salitang nagtatapos sa mga katinig or consonant maliban sa letter M. For example, letter B, letter C, letter D, letter F, G, and so on. Okay? Except letter N, maliban sa letrang N. Halimbawa, mataas na puno. Mataas ends with letter S. Okay? So, ang idudugtong sa kanya ay na. Mataas na puno. Another, malalim na dagat. Ang malalim ay nagtatapos sa M. M, tama. So, ang isusunod ay na, malalim na dagat. The third one is matibay lalagyan. Y, nagtatapos, ayan, matibay lalagyan. Ang idudugtong natin ay na. Okay, matibay na lalagyan. Naintindihan? Sumunod naman ay yung pang-angkop ng. Ito ay nag-uugnay sa mga salitang nagtatapos sa mga patinig or vowels. For example, A, E, I, O, U, or A, E, I, O, U.
Okay, halimbawa, berdeng dahon. So, berde ends with letter E. Ang berde ay nagtatapos sa letrang E. Kaya't ang isusunod nating pang-angkop ay ng berdeng dahon. Okay, next. Malaking aso. Saan nagtatapos ang malaki? Ay, so ito ay patinig. So, ang idudugtong natin ay ng or ng. Malaking aso. Next is tamang paraan. Tama ends sa letrang A or A. Okay? A. So, tamang paraan. Naintindihan? Okay. And the last one is yung pang-angkop G. Pang-angkop G, ito ay nag-uugnay sa salitang nagtatapos sa letrang N. Kapag ang unang salita ay nagtatapos sa letrang N, idudugtong natin ang G. For example, dahon. Dahon ends with G. So, dahong tuyo. Next, hangin. Hangin, nagtatapos sa N, dudugtungan ng G. Hanging malinis. Next is pahayagan. Or newspaper. Pahayagan ends with G. Pahayagang luma. Okay? Naintindihan po ba ang mga pang-angkop? Sumunod naman nating pinag-aralan ay yung mga pangatnig. So, balikan natin ang kaalaman ninyo tungkol dito. Pag sinabi nating pangatnig, ito ay isang uri ng pang-ugnay na nagdurugtong sa mga salita, parirala o pangungusap. Okay, pinagkoconnecta niya yung two words, two clause, and two or two sentence. Okay, pinag-uugnay niya. Okay? For example, sasabay sana ako kay Maricar pauwi, subalit nakaalis na pala siya. Okay, the first is sasabay sana ako kay Maricar pauwi. And the second one is nakaalis na pala siya. So, ang ginamit na pangatnik dito ay subalit. Okay? Naintindihan po. The next one is hindi pumasok sa paaralan si Nelia. Sumakit ang kanyang ngipin. Bakit kaya hindi siya pumasok? Dahil sumakit ang kanyang ngipin. Okay? Next. Dahil po yung ginamit doon, napangatnig. The next one is, hindi siya matipid sa pagkain. Palibhasa, marami ang perang baon niya. Palibhasa. Okay? Palibhasa is just like because. Because. Okay po. Si Anna ay naglalaba. At si Elsa naman ay nagsasampay. So, at. Habang may ginagawa si Anna, may ginagawa rin si Elsa. At. Next, nagmadaling pumunta si Ted sa istasyon. Ngunit, hindi niya naabutan ang tren. Okay? Ngunit. But. Okay. But. Okay? So, ayan po yung mga pangatnig. Subalit, dahil, palibhasa, at ngunit. Okay? Yan po ay ilan lamang sa mga pangatnig. Okay? Marami pang mga halimbawa nito sa inyong libro. Ngayon, pag-aralan naman natin ang pang-ukol. Natatandaan pa ba ninyo kung ano ang pang-ukol? Ayan, ito ay isang uri ng pang-ugnay na tumutukoy sa kaugnayan ng pangalan o panghalip sa ibang bahagi o salita sa pangungusap. Okay? Pinapakita niya yung connection ng pangalan o panghalip doon sa ibang salita sa pangungusap. It can be like para sa, para kay, para kina, like that. Okay? So, for example, para sa mga mangingisda, ang babalang narinig natin. So, para kanino daw yung mga babala? Para sa mga mangingisda. So, yun yung connection nila. So, yung para sa po, yung nagpapakita ng kaugnayan na ito. Sumunod, ukol sa paglikas nila ang balitang ito. Ano yung balita? Ukol sa paglikas nila. Okay po? Another, laban sa utos na ibinigay ang hindi lumikas. Ano daw ang pang-ukol na ginamit? Laban sa. So, ang hindi lumikas ay laban sa utos na ibinigay. Okay? The fourth one, siya ay mula sa ibang bansa. Siya ay ano? Mula sa ibang bansa. And the last one, ang mga kapote at bota ay para kina Roberto at Lino. Ano daw yung kapote at bota?
para kina Roberto at Lino. Okay, yan po yung mga pang-ukol. Pwedeng ang kasunod niya ay sa, kay, o kina. Like, para sa, para kay, para kina. Ukol sa, ukol kay, ukol kina. Okay? So, pag nag-identify po tayo o tumukoy ng pang-ukol, kasama po yung mga yon. Like, para sa, para kina, para kay. Okay po? Naway may matandaan kayo sa ating mga binasang kwento at pinag-aralang aralin sa gramatika. At sana'y magamit ninyo ito hindi lamang sa inyong pagsusulit, kundi pati na rin sa inyong paglaki. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli nating pagkikita. Paalam!